kabsat at sa mga kaibigan natin sa buong mundo. Nandito po tayo ngayon sa Yodelight and Brew Cafe, ang ipinagmamalaking yogurt ng Agoo, La Union. Halika, tikman natin! Nag-start itong business last February 3, 2025. Yung yogurt namin is sarili din namin gawa. Sabi nga nila, nakatagpo sila ng yogurt na masarap dito sa Agoo at mura pa. Yung mga product po namin pala na ino-offer dito bukod po sa yogurt na yun ang bestseller namin is yung mga ice cream, frozen ice cream na vanilla flavor at yung mga smoothies namin na some 8 flavors, different flavors. At saka may mga toppings na rin po yan ng mga choices nyo na ice cream or yogurt base. Sarap po niya. Kaya pala, sir, sikat na sikat kayo dito sa Agoo. Ang sarap-sarap. Hindi lang siguro sa business na ito kung bakit nag-grow at saka yung lasa niya, kundi yung communication din namin with the mga customers. Napamahal na rin yung mga estudyante sa akin at saka same with me. Yung relationship namin sa mga isa't isa. Ang operational naman natin dito sa Agoo is from 9 a.m. in the morning until 7 or 6:30 in the evening. I invite you all to visit our store, Civic Center Agoo, La Union. Malapit lang po dito sa plaza po natin ng Agoo, La Union. So parang, although medyo tago siya, pero makikita mo naman na pag dinumog na yung mga tao, sabihin mo na lang na, oh, nandiyan na si Yodelight. Ang quality na yogurt ng La Union. Apo, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti Bida. Halika, kain na tayo. Eliza and Jaira, thank you. Ang aking mga ka-Gen Z. Lasang langit.